Happy 1K subscriber! Gaymen! Iba kayo no, Gaymen? Ay, wala ka po na. Iba rin, amin yun. Pasok tayo tayo. Okay. Nay! Ni, apa pa siguro? Apo. Ay, seryoso kami yan. Okay. Cute ni Inam. Sabi na ka lang. Lord! Aloko! Lord, please wag mo na. Apa? 1, 2, 3, Lang! Out! Ako, sige. Caught in the bad romance. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Walang tatawa, guys. 1, 2, 3, and... Ininom yun sa amin din. Out! Out! The fuck? Ang tunog, tao tayo nga rin din. Nakisiw ni ganyan. Ay, ang pabuyak laton. Han. Man, okay, mabalinit. O, paano yun? Permission to, ipabuyak. Ready ko nga kisiw. Gano'n ka, Si Abby John love yun nito. Pero nagkapapot, medyo asan nito marami. Pag-lalagan na kayo. Galpon ko naman na. Ate, lovely na May met si Jay. May met si Jay. Dato ma-trigger. Datang ha. Eh, tinigay. Lablang nga. Sa malamig. Sa malamig. Sa malamig. Sa malamig. Isa ka. Ayos. May met si Jay nga na nag-elect. Dari ka, guys. Uy, throwback lang ito eh. Nawa! Recreate mo man.
Ulit mo man. Kaya, Yung video natin, lovely.